Hi guys! Welcome back to my video. Welcome back to my vlog. Ayan. Sobrang tagal ko hindi nakapag-vlog. Sobrang tagal ko hindi nakapag-upload ng video. Ang last na upload ko na vlog is... Ano na ba yun? Hindi ko na rin matandaan. Basta about food. Ayan. Hindi ako nakapag-vlog ng ilang buwan. I think 2 or 3 months. Kasi sobrang busy sa work. Tapos may iba pa akong mga agenda kaya sobrang busy. Kahit ngayon, kwarto ko hindi ko rin masyadong naayos kaya ngayon may konting time para makapag-vlog dahil meron akong i-unbox. Ngayon guys, mag-unbox tayo na nabili kong luggage from Extra! Ayan. Ang brand niya is Travel Gear. So, halika rito. May bigat siya. 3-in-1 na siya, guys. So, ayan, meron na siyang small, medium, and large. So, plastic siya. Parang yung friend nating plastic. So, i-unbox natin siya. Check natin kung maganda ba yung quality. Kung affordable ba. So, totoo lang ano siya. Abot kaya naman siya. Nakasale siya sa Extra. Ang price niya is, ang original price niya is 599 or 598 something like that. Gusto ko lang kulang 600 reals. And then ngayon, 299 na lang siya. So, parang 50%. 50% pa rin ang maging discount niya. So, ngayon i-unbox natin siya. Natin tong tape dito. Hindi ko mapakita sa inyo ng ano, malaki kasi hindi naman sobrang laki. Ayan. Wow! Wow! Ayan. So, pinili ko yung yellow. Wait, gulo yung camera. So, pinili ko yung yellow. Hindi ko alam kasi, unang kita ko pa lang sa kanya sa Extra. Ewan ko, parang na-attract ako agad. Kumuha ko agad. Kasi hindi lang sa presyo, syempre una-una yung presyo. Priority natin yung mas makakamura tayo. And then sa kulay, ewan ko, parang may something nakakaiba sa kulay niya na nakaka-attract. Para siyang egg yellow, guys. Excuse me. Busog. So, ayan. Ito pa, plastic siya. Ewan ko may tawag dito sa anong na malet. Okay. Hindi ko alam tawag dito. Siya ay si Travel Gear Jazz Light 3-piece spinner set. Meron siyang 20 inches, 26 inches, at 30 inches. Ayan. From small, medium to large. So, buksan natin. Mabigat. A few moments later. Ayan guys, so nailabas ko na siya sa box. Box din kami. Ayan. Fresh from the box. And eto siya. Kamukha niya si American Tourister. Same design. May ganitong design din sa American Tourister which is mas mahal. Syempre, mas branded siya. Ito hindi ko alam kung branded din to. Siguro kasi may brand naman. Pero hindi ko alam kung same sila ng quality. Pero I think almost the same din kasi merong mga ganong brand sa iisa ang supplier at pinapalitan na lang din ng brand name. Ayan. So, check natin siya isa-isa. Gamitin na natin itong plastic na to. Kasi ayaw natin sa plastic. Nakakasira siya ng ating planet. At na friendship. Ayan, daming hugot. So, ito. Bubuksan. Ay, paano ito? Ayan. So, ayan, meron siyang lock. Basta lock yun. And then, tada! Ayan ang isa. So, pabungad natin si large, pangalawa si medium. Natural. Mabigat. Ayan, so, eto na si medium. Ayun, kamukha niya si Bumblebee. Ay, hindi, ano niya. Ka-color, si Bumblebee. Ang ganda. So, guys, papakita ko sa inyo ang loob muna ni large. Ayan, diyan ka muna. Ayan, so sa labas, ito siya, typical na luggage.
Meron siyang handle dito, lock, handle din dito, and then handle din. Yan, yung naitataas na handle. Hindi ko lang tawag dyan. And then, sa loob, buksan natin siya. Ayan. Tada! Ayan lang. So, ayan siya sa loob. So, meron siyang pa-zipper dito. May pa-zipper. Para saan? Ayan. And then, typical na maleta. Meron din siyang mga pag-garter. At may pa-zipper din dito. Sa quality, same din ng mga ordinaryong maleta. I think almost the same din sa American Tourister. Kasi halos ganito din yan. Maganda dito, meron siyang pa-foam. Mararamdaman mo yung parang manipis na foam dito. Ayan. And then, may pa-zipper na naman. Tada! Ayan, nakalagay si American Gear. Ayan, focus. Focus. American hindi. Travel gear. Sorry. Travel gear pala. Ayan. And then next, nakakapagod. Nakakahingal itong mag-unboxing ng maleta. Siguro nagtataka kayo, but unboxing, maleta ang napili kong i-unbox kasi ito guys, 4 years na akong hindi nakaka-uwi ng Pilipinas. So, nagbabalak akong umuwi. Kaya, bumili na ako ng maleta kasi yung maletang dala ko from the Philippines is I think ganito lang kalaki sa medium or mas maliit pa dito ng konti, pero sira na siya. Once ko lang siyang nagamit, nabili ko lang sa department store sa Philippines, pero hindi siya ganun ka okay din naman, nagamit ko din naman, okay siya dito, pero hindi siya ganun pang matagalan. Pero sa price niya din naman, kung i-convert mo sa reals, siguro mga nasa 300. Hindi, parang same din halos ng price. Pero hindi natin alam kung mas maganda ang quality nito. Yeah. So ito si medium. Nasa loob niya ngayon si small. Bubuksan natin si small. Ayan. May pa-plastic. Ang hilig sa plastic. Ayan. Ayaw na ayaw natin ng plastic guys. Kasi mas gusto natin yung natural. Yung totoo. Ayan. So, andito may palak na naman. Hindi ko pa nalagyan ng code kasi pag naglagyan ko ng code na yun, kakakuda ko, makakalimutan ko yan for sure. Ayan. So, as expected, kung ano yung sa large, ganun din yung sa medium and small. So, napansin ko lang, parang merong itong ano dito, parang bilog. Hindi ko alam kung anong purpose niyan. Ayan. Ayan. Andito na ang bunso. Ang bunso sa magkakapatid. And then, si bunso na. Ang daming pa-plastic. Ang daming plastic. Diba? Sabi nga ni Gloria Diaz, we are all full of plastic. Ayan. So, ayan. May pa-plastic ulit. Dito. Siyempre tatanggalin natin yan kasi hate natin yung plastic. Nakakasira ng ano to, environment. Ayan. So, may palak ulit. Bubuksan natin. And ito maganda to pang hand carry. Mga gadgets nyo, kung may mga gadgets kayo gusto nyo ilagay dito para mas safe, edi ilagay nyo. Yan. So, ganun din, small, medium and large. Sa inyo ng itsura. May effect din na ganyan. May pa-instruction sila about sa lock. Yan. Passcode. Passcode. ATF. Basahin natin yung mga nakalagay sa box. Ang sabi dito,
durable self-mending zippers with integrated security locks. Basta yon. Okay daw. Tapos, dito pa, meron siyang A few moments later. ergonomically curved push button locking handle fits comfortably in your hands. Mas maganda. Maganda siya. Yan. So, for multi-directional spinner wheels, yung gulong niya sa baba, allows 360 upright rolling so there is no weight on your arm. Maganda. Yan, nabasa ko na yan. Ano pa ba? Ibang mababasa natin dito. So, ayun lang. So, ayun guys. Tapos na ang unboxing natin ng ng travel gear luggage ng maleta na nabili ko sa extra ng Naka-SALE. So, check natin kung maganda or durable siya, kung maganda yung quality. Siyempre, habang ginagamit natin siya, hindi naman natin siya matetest ngayon kapag hindi naman natin siya ginagamit. Alangan naman sirain ko to dyan, ibalibag ko to dyan, sayang naman yung perang pinambili ko, di ba? Hindi naman ako ganun kayaman. Hindi naman ako mayaman talaga. Yan, so ito yung small, and then medium, at syempre hindi mawawala bigat, si large. Ayan, large. Ang laki mo. Ayan. So yun guys, tapos na ang unboxing natin ang luggage. Ayan. Hanggang sa susunod ulit. Bye.